Đại ta đi nè. Taon-taon po gawa ka paminaw sa inyo da. Before. Lately, Dulanday. I cannot hear your program. Tắc nặng tập giao lại. Ayas talaga eh. Yeah. Tauman nga. Pasibo mong I decided to, go to Cebu, Dulanday. Dindot mo racket dito Dulanday. Cebu is very nice. There's a lot of, sideline racketeers like that. There's a lot of opportunity. Itago na lang ko sa pangalang Alex. My name is Alex. Taga diri Aragon sa Davao Goods, may kamantian. I'm born in Davao City, Dulanday. FYI. I'm living in Kamantian, Davao City. Apan duha ka tuig po kung may star sa Cebu. But I'm about 2 years in stay in Cebu City, Dulanday. Wa ko magdahom nga dito na ko makaila. Ang gugma sa akong kinabuhi. I don't expect, and I can't expect, and oh my God, I can't explain, Dulanday. I met a beautiful lady. That's why I love it here. Yes, that's true. Very beautiful and very sexy. Itago na lang siya sa pangalang Rhea May. Just call her Rhea May. RM. Aron mo po. RM for short. Sa tinulang bagay mi ni RM Dulanday. To tell you honestly and absolutely, Dulanday, where me and RM is have chemistry. We have a chemistry, physics, and mathematics. Honestly. And you know what, Dulanday? Ganahan mo kung mga babae nga tangkad unya laki noon bitaw. I like a girl, tall girl, and boyish. You know what I mean, Dulanday. 6 flat man gud akong height. I have a 6 flat footer. 6 flat nose. Gwapong tao ko Dulanday. I'm shy to say that, but I'm very handsome, and I'm proud to say that. Okay. Di na nato langanon pa Dulanday. Enough is enough. Aniya na para mahibawan nyo na ang akong trabaho sa Cebu. And this is the true story of my life, when I'm in Cebu. Dinhi nagsugod ang kap doon sa akong And ginabuhi. this is the story of the stagnant of my Oh, life. really? And then Ang tabuwa. okay, yeah.
Labari. Ano, okay. Sa maning ring ay nga, saya naman ni kayo. May pulbos, sila pulbos. Okay, ano this? Ano yan na? Okay, ano yan? Ito yung kita pagsisilong. Okay, ano yan? Labari. Hindi ka naman hari ba? Ano na, ate, bayaran sa nakanihan niya. Ang kabig na food. Ano naman na katimpi na. Magasgas kanina niya, ano? Nakaubo mo kita, di ba? Kana. Okay. Labari. Kasi ko, hari. Mamay, kasama ko kontra lang, ano, may patay, ano? Ha? Pwede ka na kapatay na natulog ko. Kanas lang, di, labari, ha? Ay, naya na yung tingong ko, namatyan ni Dre, gusto ko ba yung maghandak ko rin, Ako na malipay. Malipay ka kung mamatyan, bakit maghandak mo? Isang kang, lamang kay pagsikwa niya, okay? What? Patay ang bato. Patay na si Alfredo. Muampo pa siya lular, magkadaungan. Sa namatyan mo na, lahat tabangin daw mong apo lang, magkadaog kong lantas. O sa klase ni si Alfredo. Okay, yan. Silang silapin ay. Okay, ha? Antok na niya, kadugay. Sige, magkarbay, sige. Hari tanan. Uy, kabig. Magabi na usan naman yung matakadaw today. Okay, ana lang. Basta may masukal ba to? Okay, basta mabuwatan na. Tag libon mo tanan na. Ba't naman kayo, boy? Pati na. Susyan ka dito na. Uy, siga, pilila ba na mga amiga? Asana, oy! Kana guling mong kanang brad. Tumbiyan ba? Uy, girl! Kana? Uy, bitaw lang. Hi, boy. Boys, I'm looking for my love. Boys. Hi, boy. Ako si Ana. Si Ana, tawag ko kailan. Rhea May. Anak sila ilang yan, Ana. Si Ana, gibitot. Ay, may, makikila-ila ni mo. Oh, nakikila-ila na ganit ko lang. Sorry. Ay, miss. Sorry, sa may tira. Nakikila-ila na mo na kung amigo kang Dabaw. Hi. Rhea May. Ikaw pangalan ni mo, amigo. Alex. Hi, Alex. Ito man, wala naglukos ito, hanani. Alex, hi. Doon kayo nakadres ako, sa suko. Apit duha na po ko diri. Ang duha to. Nakagay mga pasundayag dres, Lagi. Tagur ha. Siguro. Malubak ka, sa wow na mo ka magsuon, totoo na lang naibilin. Right, pasino ka ta? Pato niya na antak sa mo diya. Nalaki, man. Lagi na yun, bakit ako kayo sinity? Uy, respeto mo sa pinagtayo, mag-angkot ka nila, mas pinagtayo na mo daw mo sa antak. Atok lang yan. Alfredo si Serapin. Lumapatay. Dire pa, labaw hari. Dali! Lumapatay. Ikaw, antok lo. Dong, ikaw na ba dong? Ako pa kapatay mo, ikaw na ikaw. Okay. Ariana.
Uncle! Tilde. Tao na lang yapon ko, ane. Duha pa kayo, dua pa kong ipustan. Dua ka lang hari, dua ka lang patay. Gusto rin sa unahan? Amo kung ibig? Lagi, di mo ko katarog po. Tara, dito ta. Yun sa'yo mo nang namatyan niya. Ay, walang naman na yun. Parintinan na muna. Layo na kaayo. Kuan mo ko na. Ang namatyan na niya, cancer. Ah, Cancer sa kigwa. amo. Ang cancer. Ang cancer. Ang cancer. Kaya mo na si Kong saging nga. Kanang galing. Saging nga green nga dagko kayo. Kanang, kanang inana. Pinuudan, no? Daghan ang mga matay sa. Daghan, magtigwahon po. Gani. Ikaw, sa may mong trabaho diri. Ikaw sa rin mo ni 3D ay. Ano naman ka din eh. Kay Kuya, gina ko ni Aldrin. Katong ko ba? Sige, ang to, ganitong daugan. Ano kang sukarol? Nakurag lang tumboy? Oo. Ba? Kay Kuya, gina ko na, kay pag naman siya, nagin na siya, na mo na yung tiganto. Oo, mamaya na Hindi ko na mo na parinti ko, hindi ko na mo na relative na. Mama dira diri sa Cebu, jud ang mga tao diri halos tanan ana magugan ang mas na may kay sugal ang uban. Pero na padili ana. May alay may kusog gid diri sabong ana. Saan trabaho din mo? Wala oy wala ko lang dara ko da nakoy pisto dia sa may kuan dia sa may carbon. Dia merkado biya na dia. Ko dia kuan bulad. Amo ba? Wala nga gatas, gas, lamas, ana. Pwede ba kung masuri ng imuhang tindahan niya? Pwede mo kung sorry dito, nakuha ng carbon. Ato kang paso na po dito. Ikaw, sa may tirada ni mo diri. Tinod, taga Davao, taga Wadab, taga. Taga Wadab, giday ka. Nihit namang racket sa Wadab, stricto kayo. So, mo ba? taga Pambutog, nakikaila, basta nakikaila taga Wadab, taga Kabantian ko. Ano gina pag sahay, ait na din, ngita mo juga lugar nga Lagi mo. kuan na ni mo. Para makapangita. Wala kay idea dito tabaw kay diri ra man gigugod sa pan gi subbo ra man jud among agot. Ako pa di ka kasurig Davao din. Ako ka nagdabaw kay kung gusto ko nagdabaw kay ana nga ingon ta nindot daw kay diha kay dari ka daw kasaruyan daw. Inuunda. Tinood nang naikuha ka nang na People's Park, na Memorial Park, na Times Beach niya, na Tatwa David, na tinood na. Tinuod juga May yun. gusto ko na dialet. Ang sugtong ka mo, uban dito dito. Okay, dali na ako di mo, God. Sa nilangan-langan na to. Gusto niya itrabaho gila ni mo di, ay, ikaw, wapo kayo ka, tangkad. A salesman ko. Bantog na. Salesman day ka? Oo, paanagot ka ng saligid ba? Kanang maligyan-ligyan? Hmm. Kanang badger? Kanang badger? Ano? Depende sa kwan. Mga federation, mga ligid, mga... Kanang rule home? Ano? Wala, oy, kanang sunod kay magsakit. Hindi na ko magproblema alig magkayag ta, mapatid sa kinan kay libre na kong ligid ani. Sigurado, juga na ikaw. Kasi tugto na kalako, at may dugaya na to, ana. Oo. Suruyin ka sa bularan, ha? Sulit doon. Abuton ka na ko, ha? Sakya po ko na yung service po. Kabalo ko dyan ko na yung naka-service pick-up nyo na yung service siguro. Kaya ano naman. Sarong pa! Sakyan, gitu nga. Sige, magwan ko, ha? Dapat.
Kalang pula sinina ng lalaki. Sa tiradaon na nato na. Kanayang bag, palay bag. Sure ka na may kwarta na? Dahil naging kwarta. Magugulanon, maghinagdaw, mo rin nangita kung nagtrabaho. Sure ka? Lagi na lagi. Ha? Magkurang nakabalik yung yuta na. Sigurado ka? Lagi! Sure ka? Sige, hatong kauban na naka... Yes. Yes, yes. Di Ayun ako. na, yun na. Wala, nag-gold kayo, no? Di lagi. Tapos, apin niyo, kanang mga wartahan, gugol-gul na. Di na ko sa poste. Sure ka? Pagdali ba? Di aking kasibat na. Yan. Bro, highlight sir, bro. Bro, di mo komunikrilyo, bro. Ikaw, bro? Ganit ay kwarta, lighter pa. Payan ng tak. Tanaw mo, nakasaban na naman ko. Ikaw ba, ikaw? Balot ko naman, ikaw ba? Nakasaban mo nung ikaw, wala. Ay, di ko di kayo gabi. Nanay mo ko tayo. Wala ka ni kwarta. Di na alala. Ano? Saan ang kwarta Bro, lagi? sure ka ka, bro, okay kwarta? Sunod na yung bag na ako, puro tayo ganda. Saan, dinatang mo dito. Lain na. Oh my God. Tanaw mo na yung bag, puro naman na DVD na maligyan. DVD niya. Wala lagi ni kwarta. Ano na ng babae? Di. Tagan eh, ha? Kala nagsuat-suat ya. Pero, pero yung bag. Ano yan? Bro, dagat na bro, dagat na bro! Dagat bro! Dagat bro! Hindi ka pinakasilang. Gaya ni mo eh. Jadi ko speaker sa'yo, tuyo ko sa konsolasyon. Nangayagin. Sulat ko dito sa kwan, hirap. Abot yung ko na yun. Ikaw ba, dugay lang ngayon kay kan. Last time, nabot pa kang karkar, una ka nabot diri. Gwapo ng sultan ko ang kwan dito. Ano mo na yung pag-wingin, ano na eh. Bini. Ang bago rin. Saan bagay puro manipan na sunod alik. Kani, Pulbos. Uy. Kini pambo. Ako ni pambo ha. Lipstick. Sabi. Sabi, napkin eh. Yang ang babae good, usa man ka eh. Bro, Tiragin tayo tinggan ba? dili nitong kon. Kaya lahas bro. Wala na rin. O, doon ka cellphone ako na isa ha. Sige. Di kwarta na. Balik na to eh. Taka. Uy! 5,000. Oh, hindi rin. Kaning sabi pa rin. Resibo ba na isa? Ipa-print. Ano bro? Libro? Dinatang ko na libro. Nalimaw, ma'am. Daw mo ni ito. Tari, kondom ni. Okay na lagi bro. Kaning itlog ba? Bumili lang. Sama na naman yung skid mark ni. Sugar ako bro. Lamig yung batsoy ba? Lamig tayo eh.
Lapas mo tani batsuya ni. Nene withdraw gitin bro. Sabi, mangingkay sa kayo, mangingkay sa kayo, singingkay di, kaya lang na, Umuha na bukan sila. Sinig ka pang break. Paano ka sinig ka pang break? Sa ibabaw ka ayaw na sa ilalong. Paano Dawahan na. rin sa ilalong, may makita ito man, makita ni mga mangingkay po. Madali ba? Turo. Sila, Turo ka na na withdraw. asa ba, nakikuha na, ikaw. Ikaw lang. Ito na pipira na. Ipasa rin ko ah. Bat! Bebe, adolaan ako rin dito, be. Dagan bro! Ay! Abay mo! Abay! Ay! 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 Oh, bahay na na ah. Oh. Kwarta dalian, as kwarta eh. Ikaw. Ang meron, wala na. Wala, meron na. Wala lang kasi, play, bahala ka. Ako bro, bahala kong pakyat ko sa pagigugma. Basta, swerte ko sa rakit. Dahil lang ka nag-text. Nag-text. Nag-text si Rhea May. Sarin ba? Yeah. Si Batsa ko, kaya tuwasan ako to ha. Sige bro. Date sa amin ha. Ay, ikaw, bahala ka. Like, tatay mo sa kinali, ako kakita lagi. Palagi eh. Dipon ko bugod ba? Ito ka na akong allergic rhinitis. Ano ba? Asa rin mong wanay, mga sakyanan? Pasap ko. Pasap na ako. Okay. Kay... Si taxi raman ko kagon. Lagi, sorry kayo. Wati ka nasundo. Kay timingan mag-usap kay... Nagyo kay kong biyahe. Uy, niya... Balo ka... Kanang... Katong... Ako kasipot ni mga itong weekend. Bilang, ulit mo kong dabo ato. Oh ba? Lagi, pinakalit nga pagkauliya lagi. Kinalang ko yung si Kaso. Eh, bo, mga sa mga panahon nang huwa ka nag-text. Eh, Di na mo gud may amo pong branch dito sa Davao mo gud. Patawag og meeting among head office ba dito. Nya matunian to ko. Og nalang ta kay gayon mo dato dalon sa sikato pero ay, sige. Okay ra, oy, at least nakauli po ka kadali sa inyo, ha? ay lagi. Hindi ako pa ako sa Davao eh. Pero basig dito ra ko niya ako ma-assign. Ha? Anak, kabiyaan ko ni mo din eh. Naramay, sige, panguyap sa kuha din, maglagot ko ka na rutiyang, kasi Marlon. Lagot ko na niya ba, sige, dahil buong ko, hindi ko ka na niya, kaya sige katingala ba? Kasi nagproblema lang siya ng yung Byronon daw. Hindi na lang ko na gud ikaw ba? Hindi kayo, mamukos pa ko doon sa hilik. Ikaw balaka kay kumuha to ko rito di dalon ta ka. Diba? Pwede mo siguro ka mo balik Davao? Depende siguro kung may balik ako mga stocks dito. Dakana ba na ako mga stocks sa palengke, oy? Ano ba? Sige lang, kung ano magsabot ako na, sabutan ako na ito, na? Niagi ko dito sa palengke ba, sa merkado, wamlay ka dito. Ay, nangumpra ko. Nakatukod sa speakers, kaya nagkumpra ko mga kuha, sibuyas. Kada adlaw ko nagagi dito, di ko kita ni mo. Di ba ko niyo matay, anak ka naman ko dito sa Loyo, kanang ang pakingalan sa mga sakyanan, ako mag-istorya ng mga driver sa mga delivery nga mga truck. Hindi, ganun kong tinuod dito sa mong trabaho, gani. Okay. Kada adlaw, man ka ginabantayan dito. Asa man ka diadto napita di ay, asa man ka napita nga depende sa gulayas, karniyan, asa man ka napita? Bulan mo, may ingoli mo. Oh, sa panaran. Ako sa budi ka nagkuha kong bulan ana nanganbas ko ana no sa Adlaw ka dito. nakoy tao. Giatingan di ka dito. Wala kita trabaho ni salesman mo ka ano siguro kana na diha. Dili man, sa makahapit mong... Ay ka permanente, diya karon sa makahapit. Laro nga ba istorya mo dali? Wala trabaho gila ni mo di ay. Salesman lang eh. Ikaw sa trabaho ni mo. Oh, sa palengke. Maligag bulad. Oh. Ano mo gano'n mong beauty? Di mo gano'n pang maligag bulad. Good. Ay, dili na pa beauty high, basta din ang kwarta. Wala, sige. Basta, musuri niya ako dito ha. Tilawa ba ako na yung bulad?
Patilaw ta katong bulan ako nga pinikat. Kana. Kana, ha? Kana. Kumot ba na imong buhat pinikat? Kung luto siya, humot kaayo. Basta siya pagluto. Basta mo adto ko dito ha. Ato lang. At kung pabuto ka ng ulit doon. Parang ano ba ba yun? Nag-withdraw na po. Sige bro. Bro, yan ang bag bro ha? Lero, ay, nag-withdraw na ako na ko lang sweldo. Ako trabaho. Labdi, mo na ako. Labdi, mo na ako ng bag na yan. Balik ako sa wala akong bag. Wala ako. Amo, adyo na ko na ko. Ada, ito si. Kanano ka lang ATM guys, naling kamera na rin ha. Asa bagay, siyo po nila tarawan, may sulod po. Labdi, wala ko niya. Hoy! Abi na ko ba? Abi na! Hoy! Go po day! Pasa bro! Naguliyang naman ino. Pasalbahan ako ah! Naidigong ko sa ko. Nagdag pistola. Di ko mano. Wala! Ako tumulong ko. Hoy, hanap! Got to the right, to the left, Sumpa ko. Ano na? Ikaw. Alex? Ikaw, Kenneth? My goodness. Kumatagday ka. Hindi ko si Alex. Hindi ka si Alex. Kita ka niyang one. This is my gun. 777 Magnum Smith & Wesson. Serial number 573-753 Rumble, Quiet Punk, and make my Valentine's Day. Hindi ka si Alex? Ha? Dati hindi kang nakutuhan na ka. Pasilsman pa ka. Ikaw mo sa Amerika. Namarigya pag hindi kang bulat. Usa ko ka pulis intelligent. Ito intelika. Bantog lang dito ka makita sa palingkan. Karol. Nakita na lang kung kailanilin mo trabaho. Magbulag na! Ipatakit na ko! Ayaw na! Sibat na ito. Musibat ka o pusilon ka na ako. Kung di ka gusto nga dakpon ka, sibat! Ay, napakita na ko. Ayaw na kong saminga! Uli ng dabaw! Ay, babas tayo. Uli na kong saminga, Leg. Talang saming na ko nanunggal na ako talang saming! Ultimo, amahan sa saming ako na natubang! Ano na istorya? Ay, may pasilo ako. Ay, kukunin eh! Don't touch my birthday! Layas! Hawa na dire! Tantawa pa'y tao, layas! Sibat! Sibat! Sibat ka dire! Ayaw, sibat! Pahila ko!
Ay, no, Juarez. Pwede, pwede. Rhea! Rhea! Wala na. Ipauli kong Davao Dulanday. Nungdan na kusab ko. Moto'y chance ang gihatag ka na ko ni Rhea. Eh kung diri po na ako nabuhaton sa Davao, sigurado mag-swimming na po ko sa tapa. Pasalamat na lang po ko. Sa kong kadautan kanina to. Natagaan pa yung chance na mag-usap. Atong tunguran, may uli ko dahil ng Davao. Magkuha niyo ko ni balik pa sa Cebu. I-block na po ko ni Rhea sa Facebook account. Huwag di na po na ako makontak Rhea cell number. Sa pagkakaroon, nanervisyo na lang ko sa kadakong simbahan din sa Davao. Nagahatag na koga. Mga seminar. Paano kung gusto na ninyo magbago Dulanday? At alam mo din seminaron ta mo. Namiss na ko pag-ayos sa Rhea Dulanday. Abi na kong siya na ginababay. Halaga na ako. Panili di ay. Dagat kay salamat. Iyong suwat pagtatampo, Alex.